Oops! Nabitin ka, no? Bawal kasi ang magpaputok. Mga kaloko, bago ang lahat, batiin ko muna kayo ng Happy New Year. Grabe, na-miss ko kayo sobra. Sa sobrang inip ko guys, pati mga kawayan ng lolo ko, pinagpuputol ko. Pasaway. Tama ka sa narinig mo, dahil ang main ingredients natin ngayon ay kawayan. Naalala nyo ba ang sinabi ko sa first vlog ko? Kung hindi, tara, balikan muna natin to. Nakakain na ba kayo ng labong mga kaloko? Ito yung usbong ng kawayan na karaniwang ginugulay. Don't worry guys, pag napunta akong Pampanga, ipagluluto kayo ng lumpiang gulay. Pero labong ang gagamitin ko. Madami kasing kawayan doon ng lolo ko, kaya doon na lang ako magluluto para fresh. Mga kaloko, samahan nyo ako sa culinary capital of the Philippines, Pampanga. Tutuparin ko ang pinangako ko sa inyo. Ganyan ko kasi kayo kamahal. Kahit hindi kayo nagsusubscribe. Guys, habang nasa biyahe pa tayo, please pasubscribe naman para ma-update kayo sa susunod natin mga video. After mo mapanood to, tatatak ako sa isip mo dahil yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong lokong kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay fresh lumpia na gawa sa labong ng kawayan. Ready na ba kayong malaman kung paano lutuin to? Kung ready na kayo, tara, intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tamis. Mga kaloko, gagamit tayo dito ng 1 kilo of labong o bamboo shoot. Guys, alam nyo ba ang itsura ng labong? Ganito yun, para siyang maliit na kawayan na umuusbong pa lang. Ang labong ay mayaman sa fiber at nakakapagpababa ito ng timbang. Kahit konti lang kainin nyo nito guys, mabubusog agad kayo. Nakakapagpababa din ito ng kolesterol at mayroon itong mataas na protina. Mga kaloko, alam nyo ba ang tawag sa kawayan na magaling sumayaw? Labong na baro. Corny. Labong digi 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 bong digi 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 bong digi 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 bong. Pag ako pinili mo, matutupad pangarap mo, sinta. Pag ako pinili mo, lalabas ang iyong ganda. 500 grams of atay at balon-balunan. Guys, heto ang gagamitin natin pang sahog sa ating labong. 250 grams ng hipon. Tinanggal ko na ang balat at ulo nito, tsaka ako hiniwa ng maliliit. Gagamit din tayo ng isang supot ng lumpia wrapper, 2 ribs of celery, 2 pieces carrots, julienne cut. Guys, ang tawag sa hiwa na to ay julienne. Iba yata yun. 1 piece onion cut into dice, 1 piece garlic minced. Mga kaloko, gagamit tayo ng isang buong bawang para sa panggisa at sa paggawa ng sauce. 2 kutsarang patis, 2 tablespoon of iodized salt, 1 bunch of lettuce. Guys, gagamitin natin to sa pag-garnish ng ating lumpia. Heto naman ang ingredients sa sauce natin. 4 tablespoon of cornstarch, 1/4 cup of brown sugar, 4 na kutsarang toyo. Naalala ko na naman ang jowa ko. At crushed peanut. Guys, sugo lang to na dinurog ko. Dahil mahal kita, gusto ko sa sugo ka. Ay, mali. Hotel yata yun. Ang complete list of ingredients ay nasa dulo ng video.
Mga kaloko, naglagay lang ako dito ng 4 na basong tubig. Kailangan muna natin pakuluan ng ating labong sa loob ng 30 minutes para matanggal yung dagta nito. Mapait kasi yun guys. At syempre, para mapalambot natin to. Guys, habang nagpapakulo tayo, tuturuan ko muna kayo ng salitang Kapampangan. Ang salitang maganda sa Kapampangan ay malagu. Nung high school ako guys, nagtanong sa akin yung classmate kong lalaki, ano daw sa Kapampangan yung maganda? Kasi sasabihan daw niya yung nililigawan niya. So, syempre ako, very supportive ako. Kaya sabi ko, malagu. At sana mapasagot na niya yung nililigawan niya. Pinuntahan niya ngayon yung nililigawan niya guys. Sabi niya, Dayan, malagu ka. Sabay smile. Hindi ngayon maipinta yung mukha ni Dayan at biglang nagsabi ng, ano ang malagu sa akin? Hindi ko malaman ngayon guys kung matatawa ba ako o maaawa ako. Kasi feeling ko parang kasalanan ko pa kung bakit nabasted siya. Malagu. Siya nga pala guys, ang recipe na to ay tinuro sa akin ng lola ko sa Pampanga na si Apong Goreng. Mahilig kasi siyang magluto, kaya nung Pasko, niregaluhan ko siya ng chopping board at 2 pangkamot sa likod. May pangalan pa. Pinagawa ko to kay Sir Laser. Kaya kung gusto nyo din magpagawa, nasa description box below yung link. So, okay na to guys. Hugasan ko muna ng tubig para ma-wash out yung dagta nito at matanggal yung pait. Mga kaloko, igisa na natin to. Naglagay lang ako dito ng mantika. Painitin lang natin to guys. Then, ilagay na natin ang sibuyas. Isunod na rin natin ang bawang. Grabe, ang bango. Ilagay na rin natin dito ang atay at balon-balunan. Guys, pinakuluan ko muna to kanina bago hiniwa ng maliliit. Tapos, itinabi ko ang sabaw dahil gagamitin natin yon mamaya. Lagyan na rin natin ng patis para magkalasa na ito habang ginigisa. Sabi ng mga tropa ko guys, mag-face reveal daw ako. Gusto nyo bang makita ang kapogian ko? Sige, ipapakita ko na. Heto na ang bigote ko. Sa tuwing makikita nyo to, panigurado ang maaalala nyo ay si Lokong Kusinero. Oh yes, ulala, suwabe. Igisa na rin natin ang hipon. Tuloy-tuloy lang ang paghalo guys hanggang sa mag-orange ang hipon natin. At ilagay ko na ang labong. Hahaluin ko lang to ng mabuti para ma-spread ang mga sahog. Kailangan kasi mapalambot talaga natin to. Guys, heto yung pinagpakuluan kanina sa atay at balon-balunan. Nandito kasi yung lasa, kaya heto ang ginamit ko imbis na tubig. So, timplahan na natin to ng asin. At isunod na rin natin ang carrots na julienne. Heto ang pinakahuli mga kaloko, ang celery. Masarap ito sa fresh lumpia at masustansya pa. Nakakatakam guys, tikman na natin to. Sarap, tamis. So, okay na to guys. Tingnan nyo, nakakagutom yung itsura. Iset aside ko muna to para makapagluto tayo ng sauce. Mga kaloko, maglalagay ako ng 2 cups of water sa pan para sa sauce natin. Hindi muna nakasindi ang ating lutuan guys. Paghahalu-haluin muna natin ang mga ingredients. Tapos, ilagay ko na rin ang 4 na kutsarang toyo. 1/4 cup of brown sugar. Then, yung bawang. Tapos guys, itong cornstarch, tutunawin natin sa tubig. Madali lang procedure na to. Para ka lang gumagawa ng sauce ng fishball. So, iset lang natin to into medium heat. Then, haluin lang natin ng haluin para hindi masunog ang bandang ilalim at para hindi rin magbuo-buo.
Guys, nagdagdag ako dito ng 2 kutsarang toyo para medyo mag-dark ang sauce natin. So, heto na yung guys. Ready na ang ating sauce. Mga kaloko, balutin ko na to ng wrapper. Alam ko naman, gutom na kayo eh. Tapos, medyo dadamihan ko ng feelings. Kasi, ang sarap sa feeling mo. Hindi guys, mas masarap kasi kapag mataba. Napaka-healthy talaga ng recipe natin na to guys. Favorite ko talaga tong lumpiang sariwa. Ang tawag ko sa recipe na to ay diligan mo ng suka ang nanunuyo kong lumpia. Ba't parang ang sagwa? So, heto na yung guys. Nakakatakam tingnan. Ulitin lang natin ang ganitong procedure. Heto na ang ating fresh lumpia o lumpiang sariwa. Mga kaloko, try nyo din tong recipe na to. Pang fiesta ang lasa at hindi ka mapapahiya. Kung napangiti kita kahit konti, please click the subscribe button at pa-share sa mga friends nyo para tuloy-tuloy ang good vibes. Dahil dito sa kusina ko, hindi ka lang matututo, matatawa ka rin sa mga kalokohan ko. Pero bago natin tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Sir Joji Mangulabnan. Sabi niya, sarap, panotis naman po. Maraming salamat sa panonood sir, God bless po. Shoutout din po kay Sir Lainer Antaso. Sabi niya, nakakaaliw naman habang nanonood. Naku, maraming salamat po sir dahil naaliw kayo. Lalo kong ginaganahang magluto kapag maraming natutuwa sa mga video ko. God bless po. Shoutout din po kay Ma'am Justin Guerrero. Sabi niya, first time kong makakita ng joker na kusinero. Kakatuwa, sobra. Maraming salamat po sa panonood at thank you po dahil natuwa kayo kahit papano. Yung mga katulad niyo pong viewers ang lalong nagpapalakas sa akin ng loob para ipagpatuloy itong ginagawa ko. Last na po ito, shoutout din po kay Ma'am Maris Maris. Sabi niya, dahil may sense of humor ang channel na to, auto subs. Maraming salamat po sa panonood ma'am at sa pag-subscribe. O, kaya kayo dyan, mag-subscribe na din kayo. Kita nyo si ma'am oh, nag-subscribe agad. Sige na, mag-subscribe ka na. Bigyan kitang labong, yung magaling sa mayaw. Pinilit. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po sa panonood. Happy New Year po and God bless all. Mga kaloko, heto ang complete list of ingredients ng ating fresh lumpia o lumpiang sariwa. Bye-bye. Bye-bye.